di po ba your vlogger na rin? Opo? Yes. Ito bang products ang beauty there na matatagpuan na rin po namin sa mga vlogs? Sa vlog ko? Naku, matagal ko nang binavlog to. Oo, matagal ko nang ginagawa yun. Yes. Opo. Bakit niyo po naisipan na pumasok na rin po sa mundo ng vlog? Actually, kasi kinuha ako ni Rere para maging endorser niya 2 years ago. So, tinry ko muna yung produkto na gustuhan ko kasi hindi talaga ako ma-apply sa mukha ko kasi sobra siyang sensitive. Then, first time akong, surprisingly, first time akong hindi na nga test, first time akong nagkagusto kasi isa lang ibang produkto ang gamit ko pero wala dito. Kailangan pagdala. Alam mo yung ganun. First time akong gumamit ng, nandito talaga sa Pilipinas. So, nagustuhan ko, why not? Yes, tapos effective yung produkto, kaya eto resulta. Si Rhea din po ba? Ay, bahagin na rin po ng beauty journal? Yes, kinuha na niya si Rhea and Arjo. So, kumusta na buong pamilya na po yung nasa beauty? Buong pamilya na nandito, kulang na nga lang. Pasok ko asawa ko, tsaka yung dalawa kong anak eh. Chubby, tsaka si Jella, hindi. Ano tatlo na kami dito. Ano po latest ngayon sa vlog niyo po? Sa vlog ko, namang latest ngayon sa vlog ko? Sa Mindanao. Yung pag-uwi ko sa Mindanao. Lagi ko namang binavlog yung lugar ko, yung nasipit ang Luzon del Norte. Na, pag makakuha po kayo ng mga magagandang komento, ano po yung pakiramdam na? Sorry? Po, sa kabila po na, alin niyo po, nasa senior moment po tayo. Pero ngayon, nakaka-pasok din po kayo sa mundo ng mga millennials. Positive sa mga technical, sa mga yun po, sa technology po. Ako ngayon? Apo. Yung pagiging millennial? Na-appreciate nila yung mga vlog. Oo, na-appreciate ng mga millennials. Yes, actually sila pa yung lumalapit. Ang ganda po ng vlog niyo. Kasi pamilya yung tinitira ko doon eh. I mean, pamilya yung talagang binibenta ko doon. Hindi, wala ko storya, wala ko script. Alam mo yun, magkamali ako, okay lang kasi yung natural lang yung kinukuha ko. Hindi ko binibenta as, or hindi ko pinapakita sa tao na, eh alam mo yun, kung ano lang ako, dun lang, wala lang ginagawa ako, sinusundan lang ako. Kung ano itsura ko, walang makeup, lahat. Alam mo yun, mas gusto kasi nila yung natural eh. Ms. Rhea, ano po yung pinagpapasalamat nyo ngayon matatapos na po yung taong ito? Pinagpapasalamat ko kasi walang sawa yung blessing na binigay sa akin ng Diyos. Hindi lang sa akin, kundi hanggang dun sa mga anak ko. Sobra-sobra na, alam mo yun, sobra-sobra yung binigay niya na, wow, talagang hindi ko inasahan. Pero sabi nga, ibibigay at bibigay niya sa'yo yung dapat sa'yo at taplanuhin niya ang buhay mo. Yan lang, thank you. And totoong kaligayahan na sa akin and buo ang pamilya ko. Ayun, lahat maganda yung pangangatawan. I mean, di ba walang may sakit, so yun lang. Invite na po natin, supportahan, message na din po kay Ms. Ray. Ano? Bingi ako eh, sorry. Message na po kay Ms. Ray po. At the same time, invite po mga viewers natin to support the product of beauty. Hi! Hindi ko na kailangan mag-explain sa inyo. Ayoko kasi yung pipilitin kayo na bumili ng beauty derm. Isa lang po sasabihin ko sa inyo, 48 years old ako, pero ito pa rin yung skin ko. Alagang beauty derm. And of course, sa CEO namin, sa owner ng beauty derm, si Ms. Rhea Tan, mula akong sawang magpapasalamat sa iyo dahil sa binigyan mo rin ako at pinagkatiwalaan mo rin ako na maging endorser mo. At at the same time, kinuha mo si Arjo at Rhea ng buong pagmamahal. At hindi lang yon, hindi mo lang ako naging endorser, naging pamilya mo rin ako. So naging pamilya tayo. Yun naman ang importante. Higit sa lahat yung kumikita tayo, may pera tayo, pero higit sa lahat importante yung yung relasyon after na naging endorser at owner ng beauty derm. Anong nangyari? At yun ang maganda. Mas maganda kaysa sa pagiging endorser. Minahal mo. Inako mo akong bilang pamilya at inako ko rin yung pamilya mo bilang pamilya ko. Yun ang importante dahil yun magtatagal. Reaction mo na award, another award-winning performance na naman yung pamilya ko. Ala, lagot. Hindi ako nag-expect yan. Kung darating, bonus yun. Pero hindi ako tumatanggap ng isang project para lang isipin na magka-award ako. Kasi mahirap yun. Ayokong magkakaroon ako ng goal na kailangan gawin ko yung project na to. Ayokong magkakaroon ng ganong atensyon na kailangan maging magaling ako dito dahil kukuha ko ng award. Gusto kong gawin to, tinanggap ko to dahil gusto ko yung character na loose at
kaya kong i-portray yun. Yun na yun. Tsaka passion ko talaga yun. Pero paano mo tinatanggap ng mga pamilya? Wala. Siyempre, pag sinabing ang galing mo dun sa eksena, ganyan, ganun, nagpapasalamat. Tapos, ninanam na for a while. After yan, tinatanggal ko sa utak at puso ko kasi, ayoko, pwede ko galaki ng utak ko yun, ay galaki ng ulo ko yun eh. At pwede ko sabihin, ay, ang galing-galing ko na. Ayoko mangyari yun kasi pag nangyari yun sa isang artista na pag sinabing magaling ka at pwedeng mo ikayabang yun eh. So, ayoko. Ninanam-nam ko, nagpapasalamat ako. Then, after yan, move on. Alam mo yun. Ganun dapat. Congrats. Thank you. Thank you. Thank you.